Hanep sa galing sa paglilinis ang isang robot dog sa Italy. Yan ang Vero, ang vacuum cleaner equipped robot. Special skill nito ang maghigop o mangolekta ng mga makikita nitong upos ng sigarilyo na tulad ng vacuum. Malaking tulong daw ang robodog, lalo't isa sa mga environmental problems sa bansa, ang mga cigarette butts sa beach. Ayon sa Italian Institute of Technology na gumawa kay Vero, ginamitan nila ng artificial intelligence o AI ang naturang robot. Sa susunod daw, ititrain naman nila si Vero na mamulot ng mga takip ng plastic bottles. Mga kapatid, may Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.